Paano hinahalo yung halo-halo? Tikman mo muna yung mga toppings. Then, tsaka mo siya i-crush Sakto lang yung tamis. para sa printahin. Sa mga tarantahin. So, gagawa tayo ngayon ng halo-halo cake. We survive! Matagal na po kayo nagtitinda dito ng halo-halo? Opo, 15 years na. 15 years na. Luma pa yung palengke, doon kami nag-umpisa. Doon sa kabila. Tapos pumesto ka na dito. Mm-mm. Yung mga ingredients na kayo lang gumagawa. Ako lang. Paano niyo po siya ginagawa? Niluluto ko siya. Gabi pa lang nakababad na lahat yan. Tapos, umaga, doon ko siya lulutuin. So, ano po yung sangkap ng halo-halo niyo? Ayan po, meron tayong gulaman, garbanzos, munggo, beans, ito saging, alaya, tapos langka, makapuno, tsaka ito, ano ba to? Pinipig. Pinipig, leche flan. Yung leche flan kayo din gumawa? Kami din po. Kami din. Opo, lahat po yan. Ang galing! Kasi pag December, tinitinda ko rin yan. Leche Leche flan, flan, halaya. halaya. Ngayon ko lang nalaman na ganito pala haluin yung halo-halo. Pa isa-isa. Wiggle, wiggle. Ayan. Kumain natin. Nagtataka ba kayo kung saan galing ang sangkap ng halo-halo? May nakita kami dito sa Malabon na gumagawa ng mga sangkap ng halo-halo. Tara, puntahan natin. So, nag-start yung ELS noong 1975 and ang pinakaunang product na nagawa ng lola ko is yung sweetened garbanzos. And noon pa lang naman, bottled preserved na yung process natin. Paano po nag-evolve from garbanzos? Paano napunta sa meron na kayong makapuno, tsaka mga nata, mga ganun po? Noong 1975, nagustuhan ng mga tao yung sweetened garbanzos ni Lola Elet. And as years go by, may mga suggestions, yung mga neighbor, yung mga customers. Kasi nabuo na yung customer loyalty. Kaya sinunod niya yung sabi, ba't di ka gumawa ng mga bagong produkto na pwedeng pang summer? Kasi preserve siya, mahaba yung lifespan ng product. Oo. Up to 15 months siya. Nag-try siyang maglagay ng white beans, nata de coco, kaong, makapuno, and munggo. Sir, pwede niyo bang ikwento sa amin kung paano yung step-by-step process? For example, yung isang product natin, yung nata. Nata de coco, bago siya iluto or bago siya ilagay sa syrup, pinapatabang muna natin siya. Kasi yung natural na state nung nata pagdating sa atin, maasim pa siya. So may process tayong ginagawa, hinahalo siya ng hinahalo, tapos i-drain yung water, ihahaluin ulit. Sa repeat, lang hanggang sa tumabang siya. Yung beans at garbanzos, nilalaga muna siya bago natin siya lutuin para malambot na siya. After siya ilaga, palilipasin ng couple of hours para lumamig-lamig. Then tsaka siya ngayon hihimayin isa-isa. Yung makapuno, syempre pagdating sa atin nung fresh makapuno, nakabao pa siya. Hahatiin siya, bubuksan. Pagbukas niya, doon siya ngayon kakayurin manually, pa isa-isa hanggang sa maging makapuno strips na siya. Pagdating ng makapuno strips, tsaka siya ngayon sisimulan yung process na rin ng cooking time. Ito na yung paghugas ng dadaan siya sa hot pot. Then, after nun, ilalagay na siya sa sugar syrup. And, yun na, bottling. Tapos, water bath naman, sterilization. Then, packaging na. Bean natin tsaka white bean, halos same process lang siya. From sack, ganun lang din, ilalaga siya. Doon naman siya ilulutuin sa sugar syrup ulit. Halo-halo is one of the most iconic Filipino desserts, lalong-lalo na ngayong summer. And after my visit at Elet's, na-realize ko na halo-halo isn't just a dessert, but it's a collection of different ingredients that each has their own story. And na-inspire ako doon and na-realize ko na, I want to make my own version of halo-halo. But not just any
other regular bowl of halo-halo, but instead, I want to make my own version of halo-halo cake. For our first part is, imimix muna natin lahat ng dry ingredients natin and wet ingredients. So this is our flour, and then we're gonna add our cornstarch, then our salt. We'll give that a quick mix-mix. Hindi muna natin siya i-sift kasi isi-sift natin siya on top of our whipped ingredients later on. Next, we're gonna add our eggs. Pwede kayong gumamit dito ng stand mixer. Pwede din kayo gumamit ng handheld na mixer. We're gonna add our sugar to our eggs. This is a very simple sponge cake recipe. So, hindi na natin i-whip separately yung egg yolks natin and egg whites natin para pagka... Gusto kasi parang dense siya, medyo dense siya na consistency, and this is the perfect recipe for that. This is what I meant when I said ribbon stage siya kasi para siyang ribbon kung makikita mo yung consistency niya. So dito na natin isi-sift ang ating dry ingredients. Konti muna. And then, you're gonna fold it in. So dalawa yung halo-halo na tikman ko kanina. Yung halo-halo ni Nanay at saka yung halo-halo sa Ellet's. Yung halo-halo ni Nanay, it's your classic halo-halo. Shaved ice, toppings, milk, leche flan on top. It's good. It's a classic. Sobrang nakaka-quench siya ng thirst mo on a hot summer day. Yung sa Ellet's naman, it's their modern take, most modern approach to halo-halo. So their halo-halo version is instead of shaved ice and milk, ginawa nila, kinumbine nila. So yung milk, freeze nila, and then they shaved it. So yung shaved ice niya mismo, yun na yung gatas. Tapos, saka nilagay yung other ingredients. So, iba din siya na atake for halo-halo. Ilalagay na natin ang ating wet ingredients, our milk, then our oil, and of course, our vanilla extract. Again, ifo-fold natin siya ulit, same motion, para hindi ma-deflate yung cake batter. Then, don't forget to tap your cake para ma-release yung extra bubbles. 1, 2 taps. We are then gonna be baking this at 170 degrees Celsius for around 30 to 45 minutes or until a toothpick inserted in the middle comes out clean. Next is our ingredients for our leche flan layer. Yung caramel layer, very simple lang siya. We're just going to coat the entire bottom of our cake pan in sugar just until everything is covered, wala lang siyang blank spaces. Imi-melt natin to sa stove until it turns a nice amber color. Gagawin na natin yung custard part ng ating leche flan. Isi-separate lang natin ang ating eggs kasi egg yolk lang yung gagamitin natin. Our condensed milk into our eggs. Once everything is well incorporated, saka ko nilalagay ang aking evaporated milk. Then, my vanilla flavoring. A key to a nice silky leche flan is hindi mo siya imimix ng sobrang lakas. Then, we're gonna steam this for around 45 minutes to an hour or until nag-set na yung fan. Tatawagin na natin ang aking work twin, Ina Bebe! At your service! Wala, ang dami naman patinig. Yes! So, gagawa tayo ngayon ng halo-halo cake. Oh my God, Medyo you're so ambitious yung creative. halo-halo cake, pero magli-layer tayo ng different components ng cake. So, lalagyan natin ng whipped cream sa baba para may base na tayo. Hindi siya gagalaw. So, ito na yung cake natin a while ago. Hinati ko lang siya into 2 parts para meron tayong first layer and second layer pang sandwich. Base layer in. So, para sa ube component natin for this one, gagawin ko siyang
filling ng cake. Di ba parang something new naman? Hindi lang siya yung usual na... Ang galing. Ano? Galing mo talaga, Ate Nix. You're one of my idols when it comes to Aw. baking. Lahat ng binibake mo, ang sarap. Thank Promise. you so much. Bakit, like, how did you get into baking in the first place? Actually, yung baking, ano talaga siya, negosyo ko siya. So, hobby ko siya from such a young age. Kasi yung mom ko nagbi-bake din siya. So, it's a family business. And then, nung naano na ako, nung eventually, lumaki na ako, ganyan, tumanda na, na-realize ko na it's something that I wanna do parang full-time. So, yung ano ko, yung mga hobbies ko na pagbi-bake lang ng brownies, nagsimula ako sa benta lang sa friends, mga ganun. Hanggang sa naging negosyo ko siya sa Osamis. Tapos, yun na, parang na-love siya ng community. Nakapag-start ako ng community ng mga ano dun, ng cakes, desserts. So, Ganyan. you learned from your mom. Yes, yung mom ko talaga yung pinaka nagturo sa akin. So, hindi ako nag-enroll into like a professional school or something. So, lahat natutunan ko lang from the recipes passed down by my mom. And yung mga natutunan ko sa TV, mga things like that. Eto, medyo kinakabahan ako, Ina. Ayun Yung leche flan! Baka siya. Lawan, hindi lawan. Pero, I'll try to slowly slide it in. Oh my gosh! Okay. Yes! We survive! So, di ba na-mention mo, Ate Nix, na you're from Ozamis? Yes. Is that where you're from? Yun yung city ko. What's in Misamis? So actually, si Misamis, ano siya, it's a small town, pero maraming doon, ang produce namin doon is more of coconuts, corn, and then coastal kasi siya. So since coastal siya, marami ding mga seafood, Beaches? may beaches din, ganon. So it has a mix of both coastal tsaka mountain area. Kasi may mountain range din doon na nagpo-protect sa mismong province. So, nung lumipat ako dito, a few years ago, medyo marami akong Culture shock. na-culture shock ako. Kasi as from someone na galing probinsya na medyo slow pace yung life, yung mga ganon. Dito medyo parang mabilisan lahat. So, medyo nahirapan ako mag-adjust at first, pero carry naman. Turuan mo ako, Tinix. Ay, oo nga So, pala, ganito. left-handed ka. Oo, okay, wala lang. Sige. Hindi ako smooth hands like you eh. So, ang Gusto ko yung kagandahan, ginagawa. yan, one direction, tapos i-avoid mo na mag-touch yung spatula mo sa mismong cake para hindi mo ma-drag yung crumbs. Okay. Yan, okay. Nakakaba kasi ang taas ng cake. So, tas syempre, marireveal na yung mga, di ba, yung cross-section ng loob. Okay. Okay, I survive. I survive. Ang ganda, Tinix. Hindi ko siya tinanggal kasi parang Okay lang yan. anxiety. Excited ako. This looks so good! In fairness naman, nag-stay naman yung leche flan sa Oo nga, gitna. ang ganda, ang galing, Ate Nix. Okay. In fairness naman siyang halo-halo. Ang sarap ng... I like the texture that you get from the nata de coco. Tapos yung kaong. Ang sarap! Feel ko yung garbanzos tsaka yung nata yung parang halo-halo taste niya talaga, no? Yes. Yung topping. Ang sarap with the leche flan. Lahat ng textures you get.
In fairness, ano talaga siya, halo-halo in cake form. Oh my gosh, Yung Ate lasa Nix. niya. Kailan ba hindi masarap yung mga cake mo, though? Oh. Mm. Ano ko? Ang sarap.